Ay, tagal kong gustong ulitin. Meron na tayong action camera! Woo! Naka-plastic yung cellphone. Okay, ooh! I love you so much, baby! What is up, guys? It's your boy Vims, back at it again with another Moto Vlogs. Kaya tagal kong gustong ulitin yung linya na yun. Oops. So yun nga, guys, kung makikita nyo naman, meron na tayong action camera. Kaya ngayon na lang din ako nakapag-upload ulit. Run, bitch! Run! Ayun nga, diba guys, sinabi ko sa inyo na next time na vlog is action camera na tayo. Kaya matagal din ako hindi nakapag-upload kasi yun nga, naghahanap pa ako ng magandang action camera na hindi masakit sa bulsa. Wow! Ayan, kasi ngayon ang pagsasabi nating action camera, ang isipin agad natin GoPro, di ba? Yun na nga yung naging stereotype dyan eh. Pag sinabing action camera, GoPro agad. Really, nigga? Pero lingid sa kaalaman ng iba, marami ring mga action camera dyan na mga ganda na kahit di ganun kamahal, pwede na. So dyan yung mga ni-research ko. Ayun, marami nga kagaya ng SJ Cam, Ecam, Supremo, and kung ano pa. Pero at the end of the day, after kong manood ng maraming review videos, and other shit, itong Yi 4K yung napili kong camera under 5,000 pesos, which is kung titingnan nyo ngayon sa online market is ang bentahan ngayon nitong Yi 4K mga nasa rin 8,000 pa, 10K ganun. Kapresyo na siya ng GoPro second hand. Yan yung reason kung ba't ito yung pinili ko, kasi maganda siya, guys. Yun na lang yung masasabi ko, maganda siya. Yung video quality niya parang GoPro na rin talaga eh. Tapos yung features niya, yun, may onting wala na nasa GoPro. Pero kung titingnan natin yung presyo niya na 5K, nabili ko compared sa GoPro na madalas 10K bentahan, is sulit na. Pag-usapan natin siya more on na susunod about dito, and i-review ko na rin tong camera to para sa ibang katulad ko na naghahanap ng action camera. Basta more details about dito sa camera na to sa next, or kung hindi man next, sa ibang video. So yun nga, guys, pansin nyo she's nako, another one. Another one. Ay, ba't ang daming na-aksidenteng motor ngayon? Hindi ko na natuloy na sasabihin ko. Pero yun nga, on the way tayo ngayon sa Motorcycle City. Tayo? Oo, Motorcycle City, dun sa Commonwealth, para sa motovlogger event or meet and greet. Hindi ko alam. Pero yun nga, hindi lang mga motovloggers yun nandun. Yung nakalagay sa page sila, may pa-test ride din sila, may mga gears na pang motor na naka-sale, and more on it later. Tingnan natin, papakita ko sa inyo, guys. Pero kanina may na na namang motor. Ako, hindi pa talaga ako nakakasaksi na may makitang aksidente sa harap ko mismo. Na sana wag na nating maranasan, kasi sino ba naman gusto may makaksidente. Kaya ngayon, dami na rin tuloy nag-alinlangan magmotor lalo na pag makakita ka sa Facebook nung post na grabe aksidente. Nope. Yung makikita mo yung naka-censored na yung picture. Nope. Nope. Ay.
So di rin natin masabi talaga kung sino yung may kasalanan dun eh. Do madalas, pero hindi ko naman sinasabi na palagi na may kasalanan dun is yung kapwa natin na rider. Ayan. Kasi marami rin talaga ngayon. Grabe kung magpatakbo. Oops, medyo guilty. Pero yun nga, kaya sa mga kapwa ko riders dyan, isipin palagi natin na pag nagmamotor tayo, may uuwian pa tayong pamilya. Ayun lang naman yun eh. Masarap magmotor, sabi nga ni Sir Zach. Pero dapat alam din natin yung limits natin sa pagmamotor. Pero ako, hindi na ako magpapakano. Siyempre, aminado rin naman ako na paminsan nagiging kamote ako. Kamote, gaming! Hindi na mawawala yung kamote na yan. Nasa dugo na ng mga Pinoy yan. Kasi yung mga Pinoy gusto natin easy life. So kahit alam natin bawal, tuloy natin kung alam natin na mapapadali yung buhay natin, di ba? Pinoy yan eh, Pinoy pride. Ay nako. Kasi ganyan, sarap-sarap magmotor eh. Bali, ayun. Actually, first time ko rin to ngayon magbabiyahe ng kulang-kulang na 1 oras na biyahe sa motor. Ayan, dito na mag-uumpisa yung sabi nating buhay rider. Gala-gala. Ayan, sayang lang ngayon, hindi ko kasama yung girlfriend ko eh, kasi for some reasons. Pero don't worry. Shoutout ko na sa'yo. Shoutout ko nga pala sa girlfriend ko, si Jam. I love you so much, baby. Ooh! Ilang araw pa lang minahal na kita. Ayan, usapang shoutout. Ayan, kasi sa last vlog ko, mga ano, iba kong katrabaho na hindi ko daw na shoutout. Ayan, so umpisahan natin sa katrabaho squad na yan yung tawag namin sa grupo namin, mga kabatch ko. Simula trainee pa lang kami pagpasok sa trabaho. Ayan, shoutout ka nila Kaloy, si Elibog, at saka si Jojo. Yan ha, huwag na kayo magtampo guys. Oh, muntik pa tayo mapariwara. Shoutout pa more. Tapos sama ko na rin sa shoutout yung Maximo family ko. Ayan. Kundi dahil sa kanila wala ako dito ngayon. Dahil kasi yun yung first job ko after ko graduate. At talagang malaki yung utang na loob sa kanila. Pero most sa manager ko, si Miss Mo. Ayan. Maraming salamat po. Kundi dahil sa kanya, baka wala ako dun sa trabaho na yun eh. Thank you po ulit, Miss. A few inches later. Woo! Ang saya ko lang kasi, ayun, nakakapag-vlog na ulit tayo. Gra-record na ba? So yun nga, sa dami-dami ko nang napanood na vlog sa YouTube and mga realization sa buhay, napagtanto ko rin talaga na gusto ko mag-vlog. Kasi grabe makapag-inspire rin talaga ng mga YouTubers eh. Ba't tayo nagba-vlog? For sure lahat nga ng mga vloggers is may reason kung ba't sila nagba-vlog. Yung iba more on hobby, iba gusto rin talaga nila. Yung iba kasi nakikita nila may opportunity dun kasi nga pwede kang kumita sa YouTube. Pero iba, ayun nga, dahil gusto rin talaga nila. Kung tatanungin mo sila, bakit ka nag-vlog? Dahil gusto ko. More on passion eh. Masaya guys. Simula sa unang first video ko, na-realize ko na ang saya nga talaga. Lalo na nung nag-edit ako, nakikita ko yung result nung pinagagawa ko. Nakaka-fulfill. Fulfilling. Yun, fulfilling pala. Kaya ngayon, yung pupuntahan natin is kikita natin dun yung kinakabahan niya ako eh. First time ko sila mamimit. Isa sila sa mga reason kung ba't ako nagbablog din ngayon. Unang motovlogger na napanood ko ata si Downshift Idol. Shout out.
Grabe kasi. Ako, matagal na ako nagmo-motor. Since high school ata, marunong na ako magmotor nun. Ayun, out of nowhere sa YouTube, habang nanonood ako ng mga mga vlog. Dati kasi more on kanila lang pinapanood ko. Kanila Boss Pao, Roger Rocker, yes sir! Yes, sir. Ayan, kasunod, puntahan natin yung mga Bumi Cafe yan ni Sir Pao. Ibang videos. Excited na rin ako dyan para ma-meet si Boss Pao. Ayun nga, mabalik ulit. Ang bilis na. Ayan, sila Downshift, isa na yun. Lubay pa, nasa lubay. Nice. Tapos sila Sir Red, Sweet Potato. Sorry. Si Breezy. Sino pa ba? Si Sir Reed, andun din. Reed for Speed. Tsaka si Norris dyan. Mga ang lakas maka-inspire na kung tutuusin, last year ko lang sila pinanood eh. Tapos yung mga subscriber nila nun, wala pang 100k. Ngayon, makita mo bawat isa sa kanila 100k subscribers na. Power! Kaya pag makikita mo ganun, di ba? Talagang ma-inspire ka eh. Makikita mo bawat video sila, nag-enjoy sila, kasama yung mga ka-rides nila. Nakaka-inggit. Kaya ito ako ngayon, tinitingala sila. Sana ma-meet ko sila mamaya. Kaya kahit malayo yung venue, imagine, dyan ako sa may Makati, Pasay yung banda. Tapos itong event dun sa Commonwealth, bandang Fairview ba yan? QC. Pero kahit gaano kalayo yan, puntahan natin yan. Basahan dun sila idol. So yun nga guys. Matagal na ba ako nagre-record? Record pa ba? Hindi ko kasi alam pa tong camera kung hanggang ilan yung limit eh. Baka mamaya salita ako ng salita, tapos di na pala nagre-record. Gago! Tsaka yun nga. Ay, kung makikita nyo yung setup ko ngayon. Naka-plastic yung cellphone. Kasi kanina umuulan. Nung paglabas ko, tsaka tumila. Nakabalto yung cellphone ko. Ayoko nang tanggalin. Baka mamaya, along the way, biglang umulan na naman. Ayoko nang ma-hassle. Kaya, ayan, in-stay ko na siyang ganyan. Tapos, ayan, yung isang iniisip ko pa na baka magka-issue yung mic natin. Surprise, motherfucker! Yung mic na binili ko kasi yung puchu lang. Sa Shopee. A few inches later. Oh shit! Ayan na! Umaambo na guys! Buti hindi ko tinanggal yung plastic sa cellphone. Kasi itong action camera ko naman nakalagay sa waterproof na case. So goods lang tayo. Dito ko na lang muna siguro ikakat guys. Kanina para magkasalita dito. Masyadong mahaba na yung natin. Yeah, boy. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo. 5 minutes later. Yo, what's up? We're back again. Try lang, baka may makita tayong dito eh. Content. Ayan, putya, content, traffic. Gago! 2,000 years later. Ito na yun. Daming motor. Ha? Dito daw eh. Paradahan? Ha? May event. May event. May mga vloggers din.